So now I will teach you how to customize paper size. Ang gusto ni ma'am dito is 20 by 30 na paper. So first of all, punta tayo sa Google. Ano ba siya in mm? So 508 by 762 mm yung 20 by 30. And then balik tayo sa layout space. So gawa tayo ng rectangle, then 762, 508. Yan, lalabas na ngayon siya. So, ganyan kalaki yung 20 by 30. And then, gumawa lang ako ng border dyan. Tapos yung nasa labas, gagawin ko lang def points para hindi siya nag-a-appear kapag nag-print. May mga black sa dulo, sa gilid. Ayan. So, next, gawa tayo ng viewport, type MV. So, lalabas lahat ng drawing sa model space. And then, for example, ito yung gagawin natin, gagamitin natin. So, here, I'll try 1:50. There. So, it perfectly fits. And now, make sure to lock your viewport. So, dyan mo siya malalock sa part na yan. Pindutin mo lang yan. So, now, Control P for plot. So, here, kanina kasi gumawa na din ako ng 20 by 30. So, nilagay ko lang previous plot. So, DWG to PDF. If you don't have this 20 by 30 here, you can customize it by clicking the properties, custom properties, and then makikita niyo yung custom paper size. And then, mag-a-add lang kayo. So, start from scratch. Next. So, dito ilalagay nyo yung dimension niya in millimeter. So, sa unit nakalagay millimeter. So, now, ina-next nyo lang yan. And then, gawin nyo ng 0 lahat to kasi border yan eh. So, para walang border. So, dito ilalagay nyo lang yung name na gusto nyo. For example, 20 by 30 or whatever na gusto nyo i-name. So, hindi ko na isa-save kasi meron na ako nyan. So, makikita nyo na ngayon yung paper size nyo, kinostomize nyo dito, kauna-unahan siya. So, let's try. So, click window and then yung paper. So, makikita nyo dito sa scale. 1 mm, 1 din yung unit. So, 1:1 talaga siya. Walang labis, walang kulang. So, preview nyo. Pag nagpi-preview kayo, makikita nyo dyan kung how it will appear kapag na-print na natin yung paper. So, click nyo lang dito para ma-print siya in PDF or ma-convert to PDF. So, if you wanna learn more about these stuffs, just join us sa Masa 7 Basic Training. And for sure, marami kayong matututunan. Thanks, guys! Follow me for more!